So ito yung setup namin dito guys. Gabi, madilim, ito lang yung ilaw namin. Mag-bonfire kami. Tapos nag-ihaw na rin kami ng baboy. Kinusok lang namin. Ayos. Kita mo yung kita mo yung bani sa gabi. Nakailawan na yan. Overlooking dito yung bayan ng Bani. Yan. Mga ilaw-ilaw na yan, mga kabahayan sa Bani yan. Sa bandang kanan dyan, anda na. Ay bandang kanan dyan. Oh, ito to yung tawag dyan. Agno to. Dito Agno na. Ganda.
Yan o, magkaibigan yung ibon tsaka yung baka. Kasi may ibon dyan. Yan. Migratory bird. Ayan o, lumabas na siya. Yan, nilapitan na talaga niya. Oh. Friends sila. Happy, oh. Ito yung ating proposed campsite, no? Yung mga vans na yan, gagawing gagawing rooms. Ang gagawin natin dyan, tatanggalin na yung mga baka na yan para walang kalat. Malawak to guys, 6 hectares ito, kaya yan o, malawak siya. Sinigibay ko kayong lahat. 6 hectares yan. Unti-unti natin di-develop to. Yung area na yan, lalagyan natin ng tulay. Tapos yung road na yan, dininis natin para makakit yung sasakyan dun sa taas. Yan. Meron pa yun hanggang dun. Yan ang nakaset up ako. Nag-overnight kami rito. Meron pa yan hanggang dun sa kabila. Tapos merong deep well dyan sa baba. So merong tubig. Dito yan sa Ranao. Mga 20 to 25 minutes ang biyahe papuntang Patar. Tapos papuntang Makabubuo na siguro mga 10 minutes lang, 10 to 15 minutes nandun ka na. Baka lang ng bundok dyan, merong magandang kalsada.